Wala mang presyo, be. Tinext ko si Tami, kahit reply, hindi man lang nag-reply. Good morning, Philippines! Hello mga ka-everything. Hi sa inyong lahat dyan. Alam nyo ba na parang kakaiba yung sasakyan ko? So, ngayon, punta tayo ng tindahan. Meron tayong agenda, meron akong errands na gagawin. At bago diyan, puntahan natin si Lloydie, i-pick up ko si Lloydie. Pero guys, yung paglabas ko sa garahian guys, napipil ko yung sasakyan ko na. Look oh. Parang kakaiba yung sasakyan ko guys. May problema yung sasakyan ko na hindi ko alam kasi hindi naman ako expert sa sasakyan, pero kakaiba yung drive eh. Parang yung sasakyan ko may tunog na. I mean may tunog man sila guys, pero kakaiba yung tunog. Yung parang may loosen something ba, pero may maluwag something na parang na hindi na uwilan. I don't know. Hindi naman sinasabi na I need oil because kakaano lang namin ng oil change. At saka wala din ditong panidaan, kung sa Bisaya papanidaan natin ito. Anyway guys, good morning, good afternoon. Late na ako guys, usually mag-vlog tayo mga sobrang maaga, 'di ba? Pero this time it's already 1:33. Kukunin natin si Lloydie. And yun. Alam nyo, ang daming mga nagbibinta ng bahay dito sa lugar namin. Iwan ko, parang ang daming umaalis na pumupunta sa ibang state. Kasi ang dami talagang. And then yung nagta-transfer naman dito sa upstate, sa galing sa city. Ang taga-upstate nag-move sa ibang state. Hello guys, nataranta ako kasi may pulis doon. Parang may barilan. Doon parang may barilang nagaganap dito malapit kay Lloydie. May pulis at saka yung dalawang sasakyan parang iwan ko. So natakot ako, sabi ko punta ako sa ibang sa ibang daanan. So dire-diretso ako, buti na lang may paliko. The same street. Ay na, different street pero palikod nila Lloydie. Natakot ako nataranta, madali akong mataranta ba kapag may mga ganun-ganung taranta ulit ako. Anyway guys, dito ako naghintay ako kay Lloydie. So yun yung building yan, hintay po. So hanap ako yung groundhog, meron silang repellent, parang andun ata. So hanap tayo ng repellent guys, kasi iwan ko, parang andun sa side. Ang daming halaman dito no? Meron ako nito, nilagay ko sa tubig, parang hindi masaya. Di ba nakita mo? Hala, gusto ko to bilhin mo. Doon muna ngayon. Malapit na. Pag lumipit. As in, excited ka na? Oo, excited ako. Yung maglipat ng bahay ba? Gusto ko yun. Ito ba, lubi-lubi? Parang lubi ba? Niyog-niyog. Pero ang lubi-lubi ba sa inyo kinakain nyo? Iwan ko. Saan kinakain naman? So dito tayo maghanap. May lubi-lubi pala sa inyo. Di ba yung maliit? Ito, ants man yan. Meron ditong picture din. And ito, animal repellent. More on. Yung isa dyan nakita ko yung Hala, groundhog yun ang pangit. Ano yan? Yan ba yung nakita ko? Yung nakita ko dyan, yung may ganito. May groundhog groundhog yung pangalan. Ay, ito yung parang ilagay mo siya. And then yung, 'di ba, sila nagdig, di ba? Ilagay mo to, parang ito yung parang expand. Yan, ito ba? How about this one? Animal repellent yan. Animal spray. Ito. Look. Tingnan ko kung may groundhog ba, parang wala mong groundhog. Yan, may groundhog picture. Ito pala Ito yung groundhog Ito ba siya? Ito siya. Ito.
Namit ko na yan. Nag Nag-face to face na kami, be. As in, nagalit talaga ako, be. Malaki din siya, di ba lumalaki? Malaki, ang laki Parang ng pusa. ipin. Parang pusa, di ba? Oh, malaki siya, malaki ang ipin. Yung Yung mga, nakita ko sa inyo, Be, naglalakad niya. nakita mo? Sa daan? Oo. Sinako sa akin yung mga... Sinabi niya? Oo, sabi niya, mas lumalaki pa yan. Mas malaki pa yan sa pusa minsan. Oo, hindi na magdidig. Mas Lagi. ganun siya, oh. Ikaw, be, pag may bahay na kayo, tinitignan mo to kasi magdig talaga sila. Si Tami na lang, ito na lang yung ano nito. Ito, ano naman to, Be? Ano yan? Poison peanut. To kill what? Ah, para sa ano yan? Rabbit. Mm. Kinabahan tuloy si Lloydie, guys. Sabi ko, ano siya, parang conscious siya ba? Sa Parang point ganun ako niya. eh. O ganyan man ako, conscious ako ba? Sabi ko, may dugo man, be. Nakinabahan siya. Oy, sabi ko, may dugo. Akala niya, alam mo, yun yung pinaka-embarrassing talaga sa akin, be, din. Yung dugo. Oo. Na- Ay, yung kinuwento mo sa akin. Yung parang, pero na, hindi ka ba gumagamit na ano? Hindi. Hindi. Dito tayo, dito sa ano, be. Hindi mo kaya, be. Ipasok mo lang siya. Feeling ko hindi. Hindi kaya ni Lloydie. Okay, let's go to bed bath. Punta lang kaming bed bath. Wala kang. Oh, ang init. Ito talaga ang amoy nito, eh. Ayaw kong amoy nito. Teka, oh. Oo, si Tami kasi bumili nito. Be, andyan na pa yung lalagyan mo, ha? Ano? Ba't inano mo pa? Siyempre, baka makakalimutan ko kaya binibig ka. Nami na kami. Tami, bili ng bili. Palgalitan. Every time nalalabas. Sabi ko, bakit bumili na mayroon tayo sa sasakyan? Makalimutan na. Sir, $1 lang. Mandaming $1 natin, oh. So, dumami yung $1 nyo. Ibuo mo yung $1, di ba ang dami? True. And punta kaming bed bath. Meron kang bilhin, be? Wala. Hindi, okay na. Okay, bed bath tayo, guys. Look. Bed bath ambience. Meron lang akong hahanapin dito. Sila, unahin natin sila. Ay, ang bango. Maghanap ako dito ng oil. Yung scent na oil. Kasi wala akong nakita talaga sa Walmart. Kung meron kang mahanap na ano, di ba yung orange, yung mag-juicer ka ng orange, iganon-ganon mo yung orange para mag-juice. Ah, okay, Parang juicer. pero hindi juicer naman lang. Parang ikaw na mag-twist-twist. Ikaw na mag-twist-twist ba? Dito tayo. Maganda talaga dito sa ano ba? Sa ito yun. Ito yung nakuha ko. Ano tayo? Ito yun. Look. Mahal man. Ang mahal nito, 14 ba? Mahal man, be. Mahal. 14. Alin? Yung ano nila. Ano yan? Sa pang tubig? Walang presyo. Hindi ko ba maano, ito ba siya? 13. May mahal naman. Ito ba siya, 13? Ito, hindi na ba yan $5? Ano yan, version? Ito na 14. Hindi na yun. Ay, ito 14 each. Oh, may mga ganun, oh. Oo. Yun pa. May itim sa baba. May presyo, wala. Sa loob. Wala. 21 din. Parang mataas yung presyo nila dito. Pero yung ibang gamit nila, maganda naman. Lalo na kapag kortina. Maganda yung kortina nila dito. And, ano ba? Yung mga pang kitchen, mga ganito. Pwede mo makikita mo yun sa dollar store, mura lang, mga ganito. Di, makikita mo lang ito sa doon sa pinuntahan natin sa warehouse, doon nabili natin ng blazer, maganda. Makikita mo sila, mura lang. Ito, mura lang ito doon. Dito mo. Mahal. Wala, dito ito yung nakita ko, be, oh. Mahal siya, be. Wala, meron silang oh. Ay, naman ito. Oh, pero walang ito, be, mahal, $14. Di ba? Mahal. Yung sa amin, ano siya eh. Ano ba to? Plastic lang pa yan. to. Yung sa amin hindi plastic. Pag ano lang Saan siya, nyo straight lang nabili? siya. Walmart? Dito rin siya namin bili. Pero matagal na yung kay Mark eh.
Mahal. Meron akong ganyan, pang ano man yan, lime. Matagal na yung nabili namin yun. Pero ayoko sa ganito kasi pag i-squeeze mo siya minsan. Masarap pala yung orange, juice babe. Fresh na. Yung munti ko na kasi itapon yung kay Tami. Ang gusto kung wala ka pa naman at gusto mo siya, di ba? Yung likod ng kutsilyo, squeeze mo siya doon. Likod ng kutsilyo. So, di ba parang sa May clearance sila dito pala guys. Ang daming clearance. Tignan natin magkaano yung clearance nila. Ang mahal pa rin be. So, gusto ko to. Alam, magaganda yan be. Gusto ko yung sa taas ng ano ng kitchen or malapit sa coffee ano. Mahal pa rin be. Ang clearance nila be. 40 bucks. Ano to? Pag Christmas to hindi. Hala be, $3 be. So, usap tayo. So, i-ano natin ito. Okay guys, so drive drive muna kami ha. And then, palibot-libot kami sa parking lot kung anong meron dito. So, iharap ko kayo dyan. So, enjoy the view ha. What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I wonder what's that like? I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of time. I wish you felt the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I've got him on my mind, but he doesn't know my name. I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him. And would he understand if I Huwag mong kalimutan yan. Let's go. fast acting. Galit na galit si Mark. Alam mo bang takot si Mark sa mga ano? Talaga? May doon. Maganda doon. Ayaw mo yung mga ganito. Bakit? Look, maganda siya. Oh. Itong kulay na to. Hala, wood ba to? Totoo Ay, ba alam mo to? ba nagpasalamin ako? So, bakit Ako maganda? kunin ko yung finish na yung salamin ko, yung kay Mark na lang ang hindi. Ay, plain lang. Kaya may dent. Bakit? Anong presyo nito, be? Ganito yung ano namin yung isang kapit namin, ganito kulay mismo. Maganda siya, oh. Wala mang presyo, be. Nag-ano sila dito, guys. Sale na 70%. Ito ganito Look, gusto yung mga kulay. maganda to, be. Maganda ito, oh. Ito din, sold na din. Ay, may nakabili na, oh. Maganda. Sold na din, sold. Oh, I like this. Be. Maganda, be. Tignan mo, ang laki. Tignan mo, ang laki. Kasi ito kay Mark.
70% off. Oy, big. Eh, ganito kayo, di ba? Love set. Yung sa amin, kinabiran ko. Kasi, alam mo na, Yung mga oo, sold na, oh. Sold na. Kaso nga may biyahe na 1.5 or 2 hours papuntang barangay namin. Ba, galing Manila to, ano? Hindi, papuntang ano, galing Legazpi na yun or 1.5 hours. At asan yung sa inyo? Bicol. Oo, province. Bicol. Tapos may barangay pa. Oo nga, parang abnormal nga. Yung lalaki, kapatid mo. Nakakatawa. Umuwi din siya. Umuwi din siya. Wag na akong mag-ano pa. Okay, so guys, Walmart na naman kami. Nandito? Dito na. So, punta tayo sa Walmart kahit saan na kami. Hindi kasi namin alam kung anong gagawin namin. So, yan. Be, dito be. Ay, sorry. Ano yung bibilhin mo? Lagyan ng baunan. Yung parang bag? Oo, baunan. Oh, bag? Kasi alam ko parang mayroon sila dito. Mahinahanap si Lloyding bag. Okay lang, pwede na tayo. Pag wala, hindi okay lang. Bubble bath, diba? Mag-bubble bath ka? Minsan, Uy, bibili pala tayo ng ano. no? Dali, hanap tayo. Yung parang sa ano ba? Bajay-jay ba? Ah, Sa bilag. Anong tawag nun? Sashim. Washing machine. Washing machine pala yun. Ha? Ito lang. Hindi. Meron ako nakuha dito na iba. Ano yung brand niya? Ito kasi ginagamit ko parang yung violet. Nagamit ka nito? Oh, pero itong gamit ko. Nahiya man ako. Ay, wala. Naghanap ako ng ano. Yung ano ba, lemon. Ay, ito, be, dito. Yan, may ganyan. Ano ba siya? Wala siya. Ayun, pwede na. Mas maganda yan. Yun na ba yun siya, be? Wala siyang bag? Or sa ibang lugar yan? Kasi Pioneer Woman ito dito eh, lahat. So, may nilagay lang yan. Ay, the same thing lang. Magkano? 7, no? 7. Ito na lang. Maganda naman siya. Actually, mas maganda to kaysa... Oh, palit tayo. Yung kasi may design lang yun. Bili tayo ng orange. Okay na. Sige na, bye na. Oy, bye sa vlog. Bye, vlog! Ingat. Talaga. Sayaw-sayaw talaga. Mag-lock tayo ng door kasi baka maano tayo. Anyway, so yun siya guys. Doon nagpunta kami sa Walmart. Kahit saan na kaming napunta, it's 4:40 na ng hapon. And yun, hindi nga kami, next time sabi ko kay Lloydie, mag-ano kami. Kasi gusto pala niya yung buffalo wings na maanghang ba. So next time, mag-order kami niyan. Anyway, so yun, buffalo wings, order kami. And then, dalhin sa sasakyan. And then, kakain na lang sa sasakyan. Mag-enjoy ba? Kaluka man ito eh. Ano tong daan dito eh? Parang mang lubak-lubak. Uy, ano ba to? Anyway guys, maitim na yung cloud. Sana walang storm sa bahay. Kasi yung dalawang aso, parang may tomato na tayo. Ang lago. Oh my god. Oh, mayroon na pala. Look. Mayroon na tayo. Pero ang saya nito, oh. Mayroon na tayong kamatis. Dahan-dahan. Ito. Ay, yung talong dito. Look. Ayan. Ang daming bunga nito. And okay. Merong bunga. Wala masyadong
Hala. Ang laki na. Kukunin na natin. Oh my God, ang laki. Kunin na natin bago masira. Yan, harvest. Ito siya, masira to ba? Yan. Kunin natin yung isa. Ito, kunin natin. Nasira, oh. Kunin natin tong sira para hindi maka-apekto. Look. Sira. Oops, meron pa dito isa. Look. Oh. Okay. Look. Tatlo yung na-harvest natin. Malak. Ito yung napakaganda sa zucchini talaga, guys. Kasi harvest ka ng harvest, as in. So, ngayon, maghanap po ako ng recipe. So, yun, mag-ano ako ng zucchini recipe. Yung masarap daw yung zucchini bread. So, ngayon, ang gagawin ko, kasi meron na ako dito, so 5 na ito lahat. So, gusto kong maghanap kung paano siya gawin, yung bread. Ayan. So, gagawin ko to bukas. Kasi andito si Tami. Lutuin ko to bukas. Kasi meron pa akong ulam italong. Yung niluto ko. Yan, zucchini. Ang dami. 5. Look, diba? Meron akong nakalimutan sa sasakyan. Sobrang traffic yung pag-uwi ko. Grabe yung traffic. Hindi ko makaya yung traffic. Meron tayong kunin. Kasi nakalimutan ko, pumunta kami ng Bed Bath, di ba? Bed Bath and Beyond. Bumili ako nitong, ang mahal ng sa Bed Bath, ay. Mga ganitong size na oil. Ng pang oil ba? Scented oil. $7 something, almost $8 na yung sa kanila sa Bed Bath. And then yung sa Walmart, nakabili ako. Bumili din ako ng lavender. So, yung sa Walmart is $4 something dollars. And same size lang sila. 10 ml yung sa sa Bed Bath. And mahal, diba? And then yung sa Walmart is 15 ml. And then $4, diba? Yeah. Oh, this one is like, okay. Mas mabuti pa yung mga sa Walmart. Walmart, ganun, makahanap kayo ng mura-mura. Kasi bumili si Tami sa Walmart, guys, ng lavender and lemonade. Iwan ko kung bakit dalawa yung binili niya. Ang nangyari, so ngayon, gagamitin ko na lang ito sa bathroom. Bumili ako sa Walmart ng juicer, look. Hugasan ko lang ito. Masarap talaga, guys, pala ito, guys. I mean, alam natin na masarap itong orange. Pero kapag i-juice mo siya, ang syrup talaga. And then ito, hindi ito makakain ng daming clementines. Pwede din natin iyang i-juice kasama ang orange. So, yun. And then, hindi ko alam kung anong oras si Tami makalabas. Kasi guys, uuwi ngayon sana si Tami. I don't know kung na-explain ko sa inyo. Yung trabaho ni Tami is tinawagan siya Thursday. Sabi niya, the next day Friday may trabaho siya kahapon. And then, pagkatapos niyan, so hindi alam kung magtrabaho siya Saturday. So, itong trabaho na to is parang hindi ni Tami alam kung kailan magtatrabaho. And then, yun, tinawag-tawagan siya. And then, ang nireklamo lang namin is yung unemployment niya maapektuhan. Kapag magtrabaho ka kasi, kapag ganon, hindi ka bigyan ng unemployment kapag nagtrabaho ka kahit isang araw lang sa isang linggo maapektuhan. So, kaya yun. So, yun, sabi niya, may trabaho siya ngayon. So, bukas wala siyang trabaho, sabi niya. So, hindi natin alam, diba? So, plano niya, uwi siya bukas. So, ngayon, tayo lang dito sa bahay. And then, ang gagawin ko bukas is purely linis, laba ng cover sa couch para malinis kapag andito na siya, para hindi siya hatsing ng hatsing kasi allergic nga, diba? Hi guys! My husband hasn't called me since this morning. So, nag-alala ako kung ano nangyayari. Kasi usually tatawag yun. So, ngayon, nag-worry din ako kung ano yung kakainan ko. I'm worried kung ano talagang nangyari. Kasi usually, hindi ko alam kung anong dala niyang pagkain. Hindi ko alam talaga
Sana tatawag yon soon. Hindi ko pa to na-try ba. Itong adobo na seasoning, itry ko nga ito. Bibili tayo ng manok na mamasitas kasi hindi ko pa na-try. Bumili ako. Mga ilan-ilan din ito. Adobo, 3. Ay, ngayon na meron tayong talong, magsinigang tayo, guys. And guys, nag-ano ako ba? Ayun ko. Tinext ko si Tami, kahit reply, hindi man lang nag-reply. Kahit reply lang ba sa akin, wala talagang reply, so hindi ko alam. Irresistible, delicious sardines at talong na yung niluto ko the other day. Ano rin tayong suka. So, yun, kain tayo. Yung tiyan ko, ang ingay niya yung tiyan ko. So, meron tayong talong, yung galing sa garden. Yung sardines talaga. Maanghang pala ito. I'm worried sick here thinking of you. Why are you worried sick? Because you don't reply and you don't call. Because I'm working and it's kind of crazy. And then I leave and then Fred calls me and but no. Anyway guys, I was talking to my cousin. Matagal din yung usap-usap namin. Matagal kaming hindi nag-usap yung pamipinsan ko. Anyway guys, I'm going to end the vlog. Pasensya na guys ha. Oh my god. Oh my goodness. On pala yung light sa labas. So, i-end ko na tong vlog. Salamat guys sa inyong panunood. Salamat sa time ninyo. Thank you, thank you, thank you. And yun. Si Tami, uuwi sana daw siya ngayon pero nakatulog siya and then na may thunderstorm daw doon. So, sabi niya, bago daw ako magising, andito na siya. So, that means, uuwi siya mamayang aga. Andito na daw siya bago tayo magising. So, yun. Kita-kits tayo bukas. I will see you guys tomorrow. Maulan-ulan daw bukas. Iwan ko na, guys.